sa YT. Good morning, good morning, good morning. So, ngayon wala pa tayong pang display. Wala pang deliver. Ayan na po. Pakita ko sa inyo, wala pa yung deliver. Yun, good morning. Bili na tayo ng hotdog. Alas 6 ng umaga. Alright. Lima. Saka paminta po. Durog po. Durog po. Ito. Okay, magkano po ba ito? Piso isa. 5 din po. Lima.
Yon, good morning. Siguro ka tumatay dito, no? Ano mo nasabi? Yan ang tumatay dito eh. Ano mo nga nasabi? Nasabi na gabi ko. May makalam. Kaya namin ko ang Nagawa tayo yan. Yon, good morning sa 3 viewers. Shout out sa inyo mga kaibigan. Ay. Nandito ako. Soon. Huwag na pasok. Ikaw muna. Para hangin na mga Kahit ikaw hindi ka tumatae, lalo sumusuka ka lang. Wala na kasi yung yero eh. Nilagyan ko ng yero yan ah. Namalingke kay Omar. Dili ba? Hindi ko nakakita. Ano lang, siya na lang. Sila lang. Benji, namalingke din. May Benji, namalay dito, kaso lang, naiwan. Ha? Nakaalis na sila bago dumating eh. Saan sumakay? Siguro, nag-commute. Galihin mo mukha mo. Panday Senta. Yun.
Mura ang mga damit doon, pre. Divisoria. Di init doon. Parang mga walis din kayo na. Pinawawalis si ate. Si Manay naglagyan ano, pagkain ng pusa eh. Good morning, good morning. Tinapon yung mga basura dun sa harap. Ayun. Buti na lang, andun na. Nananangin. Anong papa mo sa ano? Montalban? Anong natulog? Doon sila? Pero, Nagano sila? lang mo yun eh. Say, naman. Naman. Ba, nag-swimming oh. Sino yan? Ito? Mista na lang po. Oy, maldita! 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 No. Biglat. Kurman sih. Tuh. Sangat terbawa, Dok. Arnel.
Good morning. One viewers. Okay, bye-bye. Mabigat. Mabigat. Balita. So, good morning mga ka-Master Joe. Ayan. Namulaklak na namang paninda ni Ate Nining dito. Teka, sumama. Saan mag-swimming yun? Bulacan. Ah. Wala pangalan nito. Ano sa pangalan yan? Ayun o. Ha? Boy! Kasama mo lolo. Kapit dati. Kani yung anak yan? Kabilin? Boy! Diba? Kapit gatas kayo ng lolo mo ah. Pogi yan, si Lolo. Ha? Ah, kapit gatas kayo ng lolo? Oo. Ha? Ah, nainip ka na sa kulungan mo doon? Ano? Ah? Nainip ka na sa kulungan mo? Ha? Oh. Iba anak din nung nandun sa bakery? Ay, ano? Hindi na yung bakery ah. Ah. Tindahan na yan. Uy! Uy! Uy, yun na. Wala, suplado. Ayaw mo sa pangit na lolo naman ako. Ganyan, ganyan. Sumama-sama ka. Ito, iniwala si Lolo. Babalik ka ng pangit. Ala siguro si Lola eh. Nailip siya siguro dun sa kanila. Nasa kulungan lagi, no? Gusto mo sa labas? Walang panahon lumabas ang mama mo. Lagi mo hanapin si lolo mo kalbong pangit. Tao kasama ka doon nag-swimming. Sino? Sila bibot. Ha? Lolong kalbong Sila, pangit. sino? Sila bibot nag-swimming. Yan ba? Mga Alvin. Ay, oo. Sa ano yun? Dito yun sa Garay. Oo, Bulacan. Anong sasakyan lang? Libibot? Pulot. Junior. Junior ang drive. Pulot. Ay, dyan? Ilan Ay, yun na ang natin na. babang sa'yo ay bikasin. Ang mama niya, pamangkin mo. Tararararan. Minsan. At pinsan? wala nang iba. Tararariraran. Apo mo mga pala yun. Tama. Pamangkin, di apo mo. Tara na kay... Ay, pag-ibig. Anong tana? Nakakamatay. Tararariraran. Na.